Singapore, yumaman, ang Pinas na iwanan? Bakit? Ito ang ating tatalakayin. Tingnan natin bakit ang Singapore ay yumaman ng husto kung iahambing natin sa ating bayan. Una, tingnan natin na ang Singapore ay humigit kumulang ang kinikita ng bawat isang tao by the average per capita is nasa $93,000 pataas or 11 times more than the Philippines. In Singapore dollars ito. So, kung titingnan natin, bawat isang Singaporean, mahigit 11 beses siyang mas magandang kanyang kabuhayan o ganyang katayuan kaysa sa ating mga Pilipino. Ngayon, ang tanong bakit? Nung panahon, tandaan natin ang Singapore mas mahirap pa sa Pilipinas. Hindi rin sila nawala ng mga problema nung panahon. Katunayan yan, ang problema rin nila katulad ng problema natin ngayon. Maraming mga nangungutong, maraming mga problema sa lipunan, walang disiplina, korupsyon, ganun din. Ang problema na kanilang dinaanan pareho sa ating mga problemang dinadaanan ngayon. So anong pagkakaiba? There are 4 reasons. Number 1, disiplina. Nagkaroon sila ng maayos na disiplina sa kanilang lipunan. Ito ay pinatupad ng kanilang leader na si Lee Kuan Yew na kanilang Prime Minister sa napakatagal na panahon. Ipinakita niya at pinamalas niya ang isang paglilingkod na tunay, na may puso at talagang disiplinadong pamamaraan. So disiplina kaya nabawasan ng korupsyon kasi walang kaibigan, walang kamag-anak, walang mga favoritism, kinakailangan unahin ang pagmamahal sa bayan at paglilingkod sa kapwa. Napatunayan niya yun at pinakita niya, pinamalas niya, kaya nga siya naging halimbawa, inspirasyon ng karamihan ng mga Singaporean. Pangalawa, meron silang business-friendly proposition. Ibig sabihin, hindi nila hinaharas, hindi nila hinahassle, hindi nila pinahihirapan ang mga nagnenegosyo, naghahanap buhay. Bagkus tinutulungan nila ang mga gustong maghanap buhay na lalo pang umunlad para na sa ganon mas maraming mabigyan ng trabaho at mas lalong lumaki ang kita ng bayan. So business-friendly environment. Hindi nila hinahayaan na imahassle sila ng mga politiko, ng mga manggagawa para na sa ganon makapaghanap buhay sila dahil sa kanilang pananaw. Kung mas maraming hanap buhay, mas tataas ang sweldo at kikitain ng bawat manggagawa. Pero pag hinassle sila, siguradong lalabas yan at hahanap ng ibang bansa yan para doon sila maghanap buhay. So number 3, meron silang mga tamang pamamaraan sa pagpapatupad ng mga sistema o ng mga palatuntunan ng bayan. Hindi nila pinahihirapan ang mga kababayan nila sa mga napakaraming papeles na kinakailangan pirmahan. Hindi nila pinahihirapan ang mga kababayan nila sa napakaraming mga regulasyon. Bagkus, they simplify the system, pinagtitibay nila ang bawat institusyon, bawat ahensya ng pamahalaan para na sa ganon, kahit na magpalit-palit ang leader, ganun pa rin mapapatupad ang tamang sistema at proseso, strengthening the institution of every government institution. So yan ang pangatlo. Pang-apat, of course, napakahalaga rin ito. Meron silang edukasyon, pinagtibay nila ang kanilang edukasyon. Kasi nga sabi nila, better educated people will mean better citizens. Better citizens means better country. Kaya nga napakaganda ng kanilang edukasyon at talagang tinuturuan ng kanilang mga mamayan na mamulat sa mga tamang paraan, sa tamang pag-iisip at sa tamang paglilingkod sa kapwa. Kaya nga, yun ang dahilan kaya nga nakalayo Singapore sa atin. Katunayan niya kung titingnan natin, sa Singapore, ang average salary na normally kinikita ng bawat isa, mga OFW lalo na, nasa 120,000 pesos pataas. At kung Singaporean ka, mas mataas pa yan, halos doble or higit pa. Kaya nga sa Singapore, marami tayong mga kababayan na doon nagtatrabaho. Marami mga house helper doon na kumikita ng at least 23,000 pataas. At mga OFW professionals na kumikita ng 130,000, 127,000 pataas. Kaya nga mga kababayan, kung ang bayan natin aangat at uunlad, kinakailangan simulan natin sa tamang paraan, sa tamang pag-iisip, sa tamang pagmamahal sa bayan. Ang kailangan natin, disiplina ng bayan. Yan lamang po mga kababayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.